Welcome to BIR Matters Guide. Ang pag-uusapan po natin sa bidyong ito ay ang mga business na maliliit po ang tax sa BIR. Normally, pag mag-business po kayo, subject po kayo sa registration fee, income tax, percentage tax, or value-added tax. Pero alam nyo ba na may mga business na ang babayaran nyo lang sa BIR ay registration fee at income tax at wala ng VAT or percentage tax? Ang unang pag-uusapan natin na business ay itong mga tinatawag na sale of agricultural food products. Ang exemption dito from VAT or percentage tax ay makikita sa Section 109 ng National Internal Revenue Code of 1997 as amended. Ang mga business na ito ay ang pagbibinta ng bigas, main FA man yan or hindi. Then, pagbibinta ng asukal except lang yung refined sugar. Then, pagbibinta ng mga gulay. Kaya mas maganda magtanim po tayo ng mga gulay kung may mga lupa naman tayo. Kasi makakatulong ka na maging healthy ang community at maliit pang mababayaran mo na tax. Then, another business is pagbibinta po ng isda tulad ng galunggong, bangos at tilapia. Pero kung ang binibinta mo ay yung mga pet na isda, hindi po yan kasama sa exemption. Then another business na exempt sa VAT or percentage tax ay ang pagbibinta ng mga fresh meat products tulad ng meat ng baboy, baka, kalabaw, manok. Then another business ay ang pagbibinta ng mga itlog tulad ng itlog ng manok, pogo at itik. Ang pagbibinta ng lechon manok at baboy ay exempt din siya sa VAT or percentage tax. Pero kung gumawa na po kayo ng restaurant at yan ang siniserve nyo, hindi na po yan ma-exempt kasi service na ang binibinta nyo being a restaurant. Then, ang kupra ay considered din siya as agricultural food products kaya ang kupra business ay exempt din siya sa VAT or percentage tax. Ang agricultural food products ay ma-exempt po siya sa VAT or percentage tax kung ibibinta siya in their original state. Bali kung ang agricultural food products ay dumaan lang sa simple process of preparation or preservation such as freezing, drying, salting, broiling, roasting, smoking or stripping ay exempt siya sa percentage tax or VAT. So that's it for this video and see you on the next part of this topic. Don't forget to like this video and subscribe this channel. Thank you.